Hanap buhay na naman kami ngayon. Hanap buhay naman. Kaunanay. Bago hanap buhay. Wala si Anlek. Kailangan talaga kumayon. Adin niya surfan yung order eh. Lumacak sila. Hihikay kami ngayon palaot. Rustom. Kainan muna. Ito. Rayo. Di pa na sila nakauwi. Ulam natin. Di pa nakauwi. Baboy. Pangaon. Init-init. Mix kayo na. Na. Kainan naman tayo kawaray mix. Tayo. Eh ma. Sinabawan na buto-buto. Wow! Baboy. Yan, dyan na muna yan. Kawaray mix. Itong huli namon niya yung kagabi. Nagpipili Waray mix for din ng ulamin namin ngayon. Magandang huli namin ngayon, mga gandang klaseng isda. Hindi, wow. Magpipirito kaming ang tawag to, surahan. Parang labahitaw. Ulamin namin mamaya. Sisisid pa kami mayang gabi bago biyahe na rin pa uwi. Tama na ito. Plaster at isda para makuha lamig. Plaster para makuha lamig isda. Lamak na naman ito pag uwi namin bukas.
Tambak na naman to sa Peaceport. Nagka-dalawang cooler kami ngayon. Dalawang jumbo. Dalawang sisig lang. Ano, babalatan na ni Orange for din yung ano. Uulam namin mamaya. Sarap yan pre nito. Pataba. Nahulog ang ano. Tatapon tayo ng taba. Nahulog ang taba. Yun na, oh. Tatanggalan na ng balat. Para walang abalang mga pagprito. Wala ka nang tatanggalin, pagkain na lang. Wow. Subo na lang ng subo. Ulam namin ngayon umaga. Kumulo na yung tinulan namin. Malapit na, maluto. Bukas Kawaramix. Nasa Peaceport naman kami. Doon naman kayo magbibinta. Yung nakaraan, ang daming binta namin. Dami kami huli. Naka 37,000 kami. Nagbilhan. Daming isda, kulang lang ng binta. 21 taro. Pero pwede na, maganda na lang yan guys. Magtingin lang pilit mga tao. Mas natin katagal ba? Magtingin lang. Walang na nagbibinta. Pinamili ka isda na ano. Wala rin. Nabibili mo ng burao. Nila nasa palengke nga tuyo. Natabin lang nga labahita. Ito yun na isda. Surahan pala yun. Yung sinasabing labahita. Mga daing na labahita sa palengke. Ito na yun. Diretso lang ano? Diretso ano? Diretso na pag-walk. O di na mo nga bibiyakin. Tanggalin tinik. Ganun pa. O ano? Yung mo plano ito dito. Masusunod. Tuluan na lang ito. Galit na siya sa cellphone niya eh. Iiwan niya niya sa Amar, bibili siya ng malaki-laking cellphone, baka doon niya matagpuan yung magkaklaro niya yung mga chicks doon sa malaking cellphone. Mga 2 dangkalan lapad. Luto na. Nauho. Ayun na. Sinabuan surahan. Okay. Okay dyan.
na kami para panghapunan. Itong ulam namin ngayon, ibang putayan naman. Sabi, prito. Prinitong surahan. Surahan. Yan yung binayo kayo na mga kawaremix. Uy. Ang ganda music. Waray-waray cha-cha. Pampatanggal pagod. Ito lang kami ng kanin ngayon. Sorry, Lex.